I'll be doing an eyeshadow tutorial using this Uncover 2 by AB Advance. So, it has 12 color eyeshadow. Open ko lang. So, ayan. And then, may kasama na rin siyang eyeshadow brush. Ito. So, pero hindi ko ito gagamitin. Gagamitin natin is yung Kimis and Fruits na eyeshadow brushes. Beginner brushes. So, first, lagay muna tayo ng primer, which is yung Maybelline Fit Me. After natin maglagay ng primer, so ang gagamitin natin brush is yung concealer brush from Lovelots. Ayan siya. Hindi nyo nang pansinin at ginamit ko na yan kanina, kaya may color na yung brush niya. So, spread lang natin all over the lid. Ayan. Yun nga, as I was saying, importante na merong primer tayo nilalagay para mag-pop up talaga yung color ng eyeshadow. Lalo na kapag sobrang ma-powder yung o powdery yung eyeshadow na gagamitin. Ito kasi yung Uncover 2, medyo powdery siya, pero pigmented yung mga color niya. So, ayan. After nyan, isa-set natin ng powder para hindi mag-dry or parang mag-cake din yung eyeshadow natin. Kaya pala ang ginamit kong powder is yung Eyeshadow na final powder. Siyempre, favorite ng lahat. Gamitin pang set. Gamitin natin transition is itong pangatlo. Wala kasing pangalan yung mga eyeshadow niya. So, turo ko na lang kung ano din yung mga gagamitin natin. So, yung pangatlo, gagamitin natin. Ito. Yung ginagawa nila, hindi na sila nagpa-primer. Or nagpa-primer sila, tapos yung brush nila, binabasa rin nila para mas makapit talaga yung eyeshadow pag-blend natin sa mata natin. So, tingnan natin ito. Ayan, powder siya, di ba? Ang next na gagamitin natin is itong parang reddish na color. Ito. So, ayan. So, start tayo dito sa outer V. Papasok. So, medyo angat natin ng konti dun sa makakapanyo naman yung parang pinaka-eyeball niya. So, dun yung siya ilalagay. After nyan, so nalagay na nga natin. Ang next na gagamitin natin brush is gamit tayo ng medyo bullet brush. Ito. Para siyang pencil brush. So, para lang, kasi gagamitin natin colors medyo dark sa outer V natin para magkaroon siya ng depth dyan. So, gagamitin natin color is itong dark brown. So, lagay natin dito sa pinaka-outer V.
powder para pag may mga fallouts niya, mas madali natin siya linisin. And then, after natin malagyan, kuha tayo ng blending brush, yung finish angles pa rin gagamitin natin. Para ma-blend natin, para mawala rin yung mga harsh edges dyan. Next na gagamitin natin color is itong parang gold. Ito. Yung angles. Flat brush. Flat angle brush. Tear ducts, ang gagamitin natin is itong color na to. Pang highlight. So, dito malapit sa brow. May pagka-reddish color, tapos i-combine natin siya dito sa ginamit natin transition. Ito na ating final look for this eyeshadow tutorial. So, hope you enjoy this video. And if you're new to my channel, please don't forget to like, subscribe, and share this video. So, see you on my next video. Bye-bye!